ng ating kapatiran. Ang pagginumpo natin ito ay nangangahulugan lamang na tinatanggap natin at ating gaganapin ang mga aral at mga lituntunin ng guardians ng Ram Blowing Wings ng buong puso at buong kaisipan hanggang sa uling patak ng ating mga dugo. Mga kapatid, tinatanggap niyo po ba? Opo. Ulit-ulit ko mga kapatid, tinatanggap niyo ba? Opo. Okay. Opo. Bro, kutnan nyo lahat ang ating operator dinan. Tsaka yung mga high blood, no? Huwag nyo bibigyan yung... Hawak mo lang. Na-opera ka? Hindi ka pwede. Hawak lang ito. Hindi. May inom. Sino founder mo? Si founder ng Harold po. Founder Road. Nandyan? Nasaan? Ayun po. Siya sasalo sa'yo. Founder Road. Sa inyo po ito. Tao po pala ninyo. Pagka na-opera po kasi hindi po pwede uwi ng guardians man. So yung po founder lang sasalo sa kanya. Opo. Hindi ka na-operahan? Hindi ka high blood? Ha? High blood. High blood po. Ha? High blood. High blood? Sa kaliwa. Hawakan nyo sa kaliwa. Ikaw. Wala nga. Supa muna tayo bago nyo inumin, ano? Supremo, yung mga high blood, paano yun? Hawak lang. Hindi, hawak lang. Hawak yung lang. mga high blood, hawak lang. Eh, paano ito? Dami ito, ha? Ang daming high blood eh. Yung sobra nito, iinumin ng CPNS. Diba? Yung may hawak dito, si Tampuloy. At saka yung SF. Yung may sobra. Oh, mga kapatid. Ang daming sobra. Taka, hindi ka pwede. Bakit? Na-operahan to eh. Ha? Hindi ka na-operahan? Hindi ako na-operan siya yun. Ah, ikaw? Yung mga na-operahan, Papa-opera ka lang. inumin, no? Pwede hawak lang? Hawak lang. Hindi naman inumin. Hawak lang. Hanggang inom, ha? Yung mga may high blood, na-opera, hawak lang. Yung kay ano, okay na yun sa kanya. Sila yung founder. At itaas po natin ang ating kanang kamay. Tayo po ay manul... Hindi, yung ganyan, manulong pa. Pakatanggal po yung sombrero. Ibaba nyo po muna, ibaba nyo, ha? Pag sinabi ko, mga kapatid, manulong pa ng bagong kasabi ito, ako si, yung pseudonym nyo, at rank, Sigit po niyang. Repeat after me. Para ba kayo, mga kapatid? Lawin Wings, Guardian Brotherhood, International Incorporated, panunumpa ng bagong kasabi. Ako si bagong kasabi. Ang Lawin Wings Guardian Brotherhood International Incorporated ay nanunumpa na gagawin sa abot na aking makakaya, nabigyan ng katarungan ang lahat ng mga lituntunin at prinsipyo ng samahan. At susundin ko ang lahat ng patakaran na pinahiral ng aming samahan at mga probisyon ng aming saligang batas at aking nanunumpa na kailanman ay hindi ako magtataksil sa aming kapatiran, Ram Blowing Wings Guardian. Aking itataguyod at ipaglalaban ang mga hadikain at magagandang pagtutulungan ng mga kasapi sa kapatiran. Kaugnay nito, ang dugong nananalitay sa aking pagkatao ang siyang saksi sa aking lagda, patunay ng aking taus-pusong katapatan sa samahan at sa sambayan ng Pilipino. Kaisa nawa ako ng Panginoon. Amen. Okay, baba po yung mga ng kamay. Ganito po, ha. Pagbilang ko ng 3. Tanggal yung face mask. Tanggalin po yung face mask. Pagbilang ko ng 3, sabay-sabay po nating inumin. Yung mga naoperahan at mga high blood, huwag uminom. Hawakan nyo lang po, hawakan nyo lang. Itaas po natin dito sa ulo. I love guardians. I love guardians. I love Lawin Wings. Mabuhay ang guardians. Kuha nyo.
Ulit, ha? I love guardians. I love guardians. I love Lawin Wings. Mabuhay ang guardians. Apat yun. Dalawang, I love guardians. Pangatlo, I love Lawin Wings. Pangapat, mabuhay ang guardians. Okay? 1, 2, 3. Hindi, inom muna. Inom muna, inom muna. Inom muna. Inom bro. Yung mga dapat uminom, inom. I love guardians. I love guardians. Tatayuan. Ito po yung mga narang ng founder, Ever, at saka SM. Dito po. Dito po sa gitna. Yung mga narang. Narang po yung mga narang. Narang. Founder. Yung pong... Narang ng R. Sino yung nalagyan ng R? Nabigyan ng R. Nabigyan ka ng R? Hindi, napunta ka doon. Ito po ay pagbabasbas. Suprema yung R, hindi na. Pwede yung R. Dito lang. Dito. Sa likod. Kaya pwede na kayo dyan. Dito lang kasi importante, no? Okay. Ngayon po tayo ay lahat po ito para sa iyo at saka dito sa mga officer. From Lawin Wings Guardian Brotherhood, acceptance rights to the members and officer of this chapter in this regional or provincial of Pangasinan. In behalf of our founding father, Chairman PCGS CNF Lawin 3, by the power vested me, I, PCGS and CF Jojo, Secretary General of Ram Lawin Wings Guardian Brotherhood International, I now pronounce you CGMF, founder, SF, MF, brother and sister of this honorable brotherhood, para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, at para sa kapwa-tao at para sa kapwa guardians. Congratulations brothers, long live Ram Lawin Wings. Sa mga high-ranking officer po, simula po sa mga oras na to, kayo pong apat, CGMF, founder, SF, MF, kung ano po ang respeto ng aming natatanggap, magmula po sa mga kaurasan na to, ay makakamtan nyo rin. Welcome sa Ram Lawin Wings. Mabuhay po. Pakpakan po natin nga sa Umpasahan nyo po, CGMF, dito po tayo magsimula. Lahat po ng mga i-welcome po ninyo natin. Magsimula po kayo. Dito. Apo, welcome po ninyo. Kamayan po ninyo yung mga membro po ninyo. Kamayan po ninyo. Dito po. Huwag kayong Nakamayan din po kayo. Huwag kayong aalis. Balik kayo, balik. Kayo nga alis. Minamanuan mo kayo. Kayo ang pinakamataas dito. Magmamano kayo. Kasi sila yung mga highest ranking dito. Oo, magmamano po kayo. Babae at lalaki. Tuloy-tuloy na po kayo. Tapos pagkatapos nyo kami, sunod kayo, no? Pila po kayo. Kasali po kayo. Dito po, pag ganun. Manuan nyo ang yung MF, ang yung founder at yung senior founder. Supremo po yan, ha? Supremo James. Sunod na kayo. Magmano kayo bro, magmano kayo. Sa babae, walang beso-beso. Sa lalaki lang. Turuan nyo po sila. O paano kaya ito? Helmet over ha. Okay. Sa mga na-break. Na-break na. Saka sino gumawa nito? Ilan din. Yung gumawa nito. Ano nyo si... MF. Pila bro. Kali mo na rin.
Patulong ka ho, di sana. Dalawa lang kayo? Nawili kayo ha? Nabibili. Masarap, no? Kasama ka rin dyan. May pover yan eh. Kailangan may inom yan. Kasama ka rin. Ay hindi. Siyempre ako nagpapatupad. Ay, si ano na lang. Ayun dalawa. Tapos si Tangkuloy. Yan, sila po inom nun. Tsaka isang pounder ulit. Yan. Anim yan. Ito pa yan. Sila may inom dyan. Si Jemet! Dalawa sa'yo. Dalawa sa akin. Oo. Yes, yes. Ikaw, John. SNF. Aqua. Aqua. SNF. Aqua, bro. Welcome. SNF. Aqua. Tinuro ni chairman, gawin nyo. Welcome. SNF Aqua. SNF Aqua. Kapit tayo ah. Welcome po. SNF Aqua po. GS and CSP. Welcome. Lagaan nyo yan. SNF Aqua po. Welcome. Hindi, okay lang yan. Yan ang gusto mo. Welcome po. Welcome po. RMCB. SNF Aqua, bro. SNF Aqua, bro. SNF Aqua. Sis. May pasensya na ha. Kaya tuloy ako. Okay lang. Taas na lang natin, taas na lang. Yan. SNF Aqua po. Salamat po. SNF Aqua. SNF Aqua. Congrats po. SNF Aqua. Taas na lang natin, taas na lang. Ito ba? Oy, ito kay ano to. Welcome. Welcome, bro. SNF Aqua. Welcome mo rin. Yan. Dami mo rin natin. Ato si ano? SNF Aqua. Si ano? SNF Aqua. SNF Aqua po. SNF Aqua po. SNF Aqua. Oh, SNF Aqua, bro. yung mga ano nito, yung may leftover tayo at tradisyon. Asan ba si? Asan na? Oh, ito na sa'yo. Yung dalawa. Dalawa. Hindi, ito, nag-request. Yan. Yan, ha? Yan ang gamot sa COVID. Anti-COVID yan. Sino pa? Dalawa pa. Ayan, ha? Gusto mo, ayaw mo katalo eh. Isa na lang. Oh.
Yung supply mo dapat minum to. Boss, mga kapatid. Okay, to. 1. Hindi, sa tayo pa. Ayan po. Tama lang kayo. Huwag kayong alis. Sunod ka. Titignan niyo yung ranking ha. Baka RMG. Kung magmamano ang MG. Sige bro, sunod. Yung MG, magbibless sa RMG ha. Titignan niyo yung ranking. Magmano kayo dyan bro, magmano kayo, mataas yan. Ano kayo kay Rap? Yan po, patapos po kami. Ganito po yung traditional po namin. Ganyan po. Yung sinabi ko sa aking vlog na nakaraan na yung mga ranking namin, talagang binibigyan po namin ng respeto yan sa bawat isa sa amin. Dahil yun po ay sagrado po. Shoutout po sa mga kapatid kong OFW na lawin eh. Maraming salamat po sa mga support na binibigay po ninyo sa aking YouTube channel. Tapos na po kami. Tapos po, shoutout po doon sa mga nanonood ng aking video. Maraming salamat po sa suporta. Tsaka po sa aking mga bayaw, ipag sa Cavite. Maraming salamat po. God bless po sa atin lang. Yun. Dito po kami sa store. Dito kami ng ice tubig. Ice tubig kami. Bebe. Good afternoon po. Yes. Ayan. Isa na lang. Talagang mag-soft drinks tayo. Tulis lang kayo. Yan yung mga tropa natin. Ito muna kami sa tindahan. Umalis po. Okay. Dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Maraming salamat po sa mga suporta na binibigay niyo po sa akin. Sana po patuloy niyo po ako ng suportahan. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.